Sobrang bagsak talaga ako nito. Nag-prep ako for 16 weeks. Actually, 6 months. Yung mindset ko, makakalaro ako. Mm. Pero nangyari, na-deny ako sa visa. Diyan ako sobrang hirap before. Kaya hindi ako makalaro ng ibang bansa. Hindi ako makapag-qualify ng Olympia. Makalaro ng pro show. Hindi ako makaalis ng bansa. Yung sa visa ko, two times ako na-deny sa US visa. Mm. Na, Olympia na to? Pa-Olympia na? Doon ako na-down na. Siguro hindi na para sa akin yung bodybuilding. Parang gusto ko na lang mag-abroad na para mag-work na lang. Kasi may offer na sa akin na, mag, na mag work na rin sa abroad. As in, nung pagkasabi nung denied visa sa akin, two days out ako. Depleted na depleted oh, ako. Oo, oh, ibang-iba yung feeling mo Talaga na Kuma, as in, nakaprep lahat ng baon ko na. Nakaprep na lahat ng baon ko. Nakaluto na. Tapos, bilang nag-message sa akin si, ano, si Sir Carolina. Denied yung visa. Mm -hmm. Tulala na lang ako na. Tapos ginawa ko yung nilis ko na naka-prep. Kinakain ko. Umiiyak ako. Oh, Sabi ko, ubusin ko na lang to. Tapos parang ayoko na. Na parang, ano, para sa bodybuilding ba ako? What's up, Waking Nation? It's me again, Aries. And welcome to our Waking Podcast. And now, ladies and gentlemen, Waking Nation, we have a special guest na inaabangan ng lahat. Inspiration ng karamihan, idol ng lahat lalo na sa bodybuilding community dito sa Pilipinas. The first homegrown Filipino na nakarating at nakapag-compete sa most prestigious bodybuilding competition in the world. Our very own Olympian, Joven Sagabain. Hello. So, unang guest pa lang mabigat na agad. Tama ba waking nation? Okay. Welcome to Waking Podcast, brother. So kanina, napansin ko bago pa lang tayo mag-start dala mo ni food mo mm. tapos medyo yung itsura ng katawan natin parang nagpe-prepare ka for something ah. Tama ba? Nagpe-prepare ka ba? o? hindi naman. Um naka-reverse diet lang kami. Kung baga, pinasok namin na mas mag-improve kami this season. Oh, this pag sinabi mo reverse dieting. Iba pa 'yan doon sa sa strict diet. sa Strict namin. diet prior uh -huh. to competition. Uh -huh. Sa prep diet magkaiba siya ah oh, kita nyo, Waking Nation, hindi lang basta diet. May, may mga iba-ibang terms na mas deeper pa yung talagang application kumbaga sa bodybuilding, hindi lang generic. Iba-iba. So ano ba yung, ano ba yung, ano ba yung Mr. Olympia para sa mga Waking Nation viewers natin? Actually, yung Mr. Olympia, um, naging biggest siya kasi nga. Um, marami kasing federation yung bodybuilding eh pero si Mr. Olympia kasi yung yung parang Mr. Universe dati. Mr. Universe. Oh. So yun yung pumalit. Na so wala na ni Mr. Universe. Wala game. na ni Mr. Universe. I see. Hmm. Etong Mr. Olympia bago ka naging Olympian kasi when nation pag nagko-compete -co ka na sa Mr. Olympia, tawag na sa Olympian. Hmm. So bago ka naging Olympian, ano yung yung mga naging challenges mo o yung unang event mo na sinalihan hanggang umabot ka dito sa kung nasaan ka ngayon? Actually, ka tatlong competition ako bago ko na-realize na mag-bodybuilding na ano, na mag -bodybuilding talaga ako. So, nauna yung SRC, okay. tapos Mutant, tapos Mr. Manila. Yeah. So, yung tatlong competition na yun, lahat panalo ka agad. Hindi. Talo yung first na dalawa. SRC and Mutant? Ah, oh. Tapos pagdating ng Mr. Mr. Manila, doon na nag-start. Nag-champion na dun. Oh, ano oh, nag nag-champion ka sa Mr. Manila? Ano naman yung parang naging next step mo? Actually nung after nung Mr. Manila, na ko kasi na ano eh, na sabi ko um, kaya ko dito sa sa larong to, sabi ko kaya kong mas mag-improve. So, ang nasa isip ko agad noon is um makabawi muna sa finances. Kumbaga, makaipon muna para at least mas makapag-prepare ako ng mas maganda. Kasi that time naman talaga wala pa tayong mga sponsorship. Wala. Lahat ng sinalihan mo, mm -hmm. preparation mo, shoulder mo lahat. Mm -hmm. Ipon talaga lahat yun. As, at least, uh, uh, nag-ipon talaga ako ng mga one year lagpas siguro nun. Ganun kalaki yung kailangan mong uh, uh, fund para makapag-prepare ka sa isang competition. Mm -hmm. So, Waking Nation hindi lang kasi basta na lang naisip mo, di ba? Na sumali ka ng ganito kasi FOMO eh. Mm. Fear of missing out. Kahit sino pwede sumali, lalo mm. na sa social media ngayon, dami-dami na nakikita. Mm. Pero kapag talagang seryoso ka dito sa mundong ginagalawan mo, na bodybuilding, malalaman mo kung ano yung dapat mong pagkakagastusan, mm. ano yung mga preparation na kailangan mong gawin para maging Mr. Olympia ka. <laughs> oh, brother, ano naman yung ano? Let's talk about Preparation mo sa Philippines muna. Philippines. Kasi di ba may may parang qualifying competition yan uh -oh. bago ka ma-qualify ma sa Olympia. Sa Olympia. Uh -oh. Ano yung competition na yan? Pro show. Yun yung tinatawag nilang pro show. Sa Kailangan ma manalo ka muna doon? Uh -oh. Kailangan mag-champion ka muna doon para makakuha ka ng ticket sa Olympia. Okay. Pag may ticket ka na anytime or the next year dapat sumali ka na? Uh Oo. -oh. One year validity lang yan. Hmm. Kung baga every year kailangan mo ma-qualify. Kailangan mo manalo na manalo? Oo, hindi siya yung isang panalo, qualify ka na the whole life. Hindi. Ah, ganun so, siya, ganun siya kahirap. Mm -mm. okay. Laging back to zero. So, if ever nasasali ka ulit for the next, every year ba itong Olympia? Mm -hmm. oh, kung next year sasali ka ulit, kailangan mo ulit manalo muna sa Oo. pro show. O, kailangan mo na ulit manalo. Basta yung mga laro na after ng Olympia, qualifying na yun for the next Olympia. Like nung last time, na-qualify ako sa Tokyo Pro. Tapos dinaanan ko yung Muscle Contest na qualifying for 2024. Mm -hmm. So nanalo tayo parehas doon. So na-qualify na agad sa 2024. So mas mahaba yung ano yung ko ng preparation mo. Yung parang rest din ng body. Okay. Ano naman yung ano? Yung difference ng preparation mo dito sa Manila or sa Philippines mm -hmm. compared pag nagpe-prepare ka na abroad. Sa abroad kasi um hassle-free. Mm -hmm. Mag-prep as in kumpleto and ma-enjoy mo kasi talaga pag nasa abroad eh. Dito kasi sa atin um, ako ha, sa experience ko ha, nahihirapan ako sa mga food sources. Like sa chicken breast. Dito sa atin yan. Oo, sa beef, sa mga lean sa mga lean meat, doon ako nahihirapan. Like bibili ako ng sirloin, wala akong mahanap. Mm -hmm. Bibili ako ng salmon, wala rin minsan. Limited yung options mm -hmm. mo rin, saka mahal. Oo. Prices oh, mahal. sa atin. Pag nandun ka naman sa ibang bansa let's say nag mm -hmm. Tokyo pro ano mm -hmm. ano yung difference naman yung dito sa Philippines ay sobrang dali kumbaga yung patapon nila doon parang sobrang fresh pa sa dito sa bagong katay natin dito uh, so mas talagang yung quality nandoon pa mm -hmm. rin nandun tapos yung quality mas marami kang options mm -hmm. mas marami kang options so pag ganun ba nagkakaroon ka ng ano ng mm -hmm. ng difference sa preparation physically kumbaga yung sources mo mas maayos dun sa ibang lugar compare dito sa atin. Same lang naman mostly yung mga food sources namin. Ang naiiba lang yung quality nga. Yung quality. Mm -hmm. So, you can say na mas maganda yung nagiging itsura mo mm -hmm. pag nasa ibang lugar. Tsaka, ano eh, nawawala yung stress mo eh na iisipin mo kung saan ka ng ganito. Mm -hmm. So, pwede kang bumili anytime. Pwede kang hindi mag stock Pwede mong hindi isipin yung kakailanganin mo na wala, baka wala. 'di ba? Dito sa atin nag stock ako one? at least one week. Na no, ng dapat food meron sa ref, na ref. Oh, at least three days bago maubos yung food ko sa ref, kailangan maghanap na ulit ako kung saan mm. meron. Like nakaka-3 to 4 groceries ako bago kong makuha yung one week stock ko. 'Yun yung parang main difference mo na mas mm. convenient kasi sa ibang lugar. Oo. Oh, oh. Tapos sa atin, 'di ba? Common yung ano, traffic. Yes. Kahit pa sabi mo na Five minutes away lang yung pupuntahan natin na grocery. Habutin ka ng sobra, 30, oh. di ba? Okay, so brother, ano naman yung preparation na ginawa mo pag dating mo ng Mr. Olympia? Same pa rin naman. Parehas lang. na, lang? same lang. Training approach, food. Ayun. Um, pero sabihin ko na rin yung sa, ano, yung sa food sources natin. Okay, yung sa food sources natin dito, um, okay naman. Okay, yung inaano ko lang, yung, kasi sa area ko, mahirap nga lang uh, makuha mm -hmm. yung mga food sources na kailangan ko. Pero, Um, as an athlete, um, sobrang laking tulong din nun eh. Kasi mas nabibuild up kayo na pagdating mo sa ibang bansa, madali na yung gagawin mo. Kasi nga dito, kumbaga hubog ka na eh. Yes. Diba? Alam mo na kung anong kukunin mo, Oo. alam mo na kung anong nagkagamitin mo. Oo. Pero sa quality naman din, well, sa quality dito sa atin sa Pinas, makikita nyo naman sa condition ko. Kasi bago ka naman diba? nakarating sa ibang lugar, Oo. dito ka nagpa-condition. Kung na ano yung sources natin, ito. kaya naman i-work di diba? mm, -mm. Okay, so yung ano na lang, yung parang, kasi nung nag-Olympia ka, alam mo mentally, di ba, mm -hmm. na yung mga kasama mo ron, sila yung best ng representative ng best bawat countries, di ba, oh. bawat state. Ano yung parang naging challenges sa'yo na, oh nandito na ako, ito na yung mga kalaban ko, paano? Siguro ang nasa isip ko lang nun, ano eh, um, kung ano ba yung magiging strong point ko. Kasi lahat buo eh. Mm, -hmm, Kung pag makita mo kasi talaga, pang champion kasi talaga yung mga itsura. So, yun yung iniisip ko sa utak ko na ano bang kailangan kong i-improve. Oh, para pag nagtabi-tabi kayo, may panlaban um, ka. Oo, oh, yun. Tsaka ano yung kailangan kong ilabas na angle. Yes. Di ba? Para mas ma-outwork ko yung mga itsura nila. Kahit pa ko na mas size sila kesa sa mm. akin. Then mas mataas, di ba? Sa Olympia ba, kailangan mas malaki ka sa lahat or hindi naman kailangan ikaw yung pinaka-aesthetic balance, balance. yan important balance Oo, yun yung sobrang importante sa men's physique balance kasi kung kunwari sa mata ng hindi naman sanay sa bodybuilding hmm. pag lahat kayo nasa stage isipin pare-pare sa na may itsura niyo so Oo. paano kayo nasa score ano yung paano ka nagiging different sa ibang athletes sa men's physique kasi um, kinukuha yung ano, yung v tapered kung baga shoulder to waist ratio, yung mukhang pa letter V. Letter V. Oh, so, wider shoulder, then smaller waistline. Mm. Tapos, arm um, conditioning. So, hindi pwedeng overpower nung arms yung shoulder. So, talaga dapat symmetrically balance ka. Hmm. Para kang si Superman. Oo. Ganun yung itsura. May hirap talaga. No? Uh -oh. Tapos, lahat kayo, size. Kaya, ini kaya iniingatan ng mga men's physique yung waistline. Na hindi lumaki, Na hindi lumaki or mag-wild. Oo, oh, hindi mag -wild. So walang oblique workout halos yung iba, mm. para lang hindi magmukhang wide yung ano. Hindi siya parang kumapal. Mm. Kasi pag kumapal na yun parang wala na yung pagkakaroon. Magiging, yung magiging straight, straight body, oo. oo. Okay. Magiging parang beach body na, dad bod ba? Dad bod, narip Nung nandun ka na, syempre ikaw na yung nagre-represent sa Filipino. Mm. Tapos uh, ano yung feeling ng nang nasa stage ka na, tapos sinisigaw? pangalan mo, and then may mga flag ng Philippines. Hindi ko alam kung tama yung term ko eh, pero parang proud? Oo, nakaka-proud. kasi okay. ikaw ang nagre-represent eh. Uh, proud na may halong pressure. Oo. Uh, uh, proud na kahit pasabihin ko na win or lose, at least napakita ko sa Pinoy na kaya natin tumapak sa Olympia stage. Hmm, ikaw ang nagpatunay nun. Hindi eh, lang isang beses. Yes, ang galing nga eh. Yan. Okay, so brother, eto ah, sobrang curious ako na eh. Hmm. Kasi, Siyempre, ikaw yung first Filipino na nakasampara sa Mr. Olympia. Ano yung feeling na nandun ka na sa, sa event, pumasok ka na sa backstage, pare-parehas na kayo, sabay-sabay na kayo nagpapatan, tapos lahat ng nakikita mo, yun yung nakikita lang natin sa social media, yung mga idol natin. Ano yung pakiramdam nun? Siguro parang sobrang saya. Kasi sobrang starstruck din ako eh. Kumbaga, Parang gusto kong parang gusto kong kunin yung cellphone ko para mag makipag selfie. Oh, hindi hindi posibleng ganun nangyari oh. eh. Kasi talagang 'di ba kahit sino mm. naman, 'di ba? Nakikita mo lang 'to pero ngayon nasa harap mo, na, katabi oh. mo nakausap mo pa. Ka. Sabay ko pa nagpo-pump. Oo. Oh. Oo, oh, 'yan. Masaya. Sobrang saya. Na, pipilitin mo ulit makuqualify next year para makuha ang ganung experience. Oh. Yung mga idol natin na nakausap mo talaga sila as, or mm, as in parang actually pag nasa backstage ka na parang parang hindi ka na depleted. mm -hmm. Kumbaga parang biglang taas ulit ng energy mo eh. Dahil sa nakikita mo at kasama mo. So, sino yung ano, yung parang athlete na talaga nung nakita mo, sabi mo sa sarili mo, ay hindi pwedeng wala akong picture nito kailangan makausap ko to kahit anong mangyari, basta meron akong moment dito sa taon to. Actually, um, marami sa men's physique and marami rin sa classic. Pero yung nagkalakas loob akong magpa-picture nga. Kina Lucky Libra, hmm. yan, kina um, Brandon. Mga physic to. Mga men's physic. Tapos sa uh, classic naman, sobra, nahihiya ako eh. Tsaka nahihiya akong lumapit din kasi alam ko na depleted lahat. So nahihiya ako na kuwanin yung oras nila or istorbohin sila kasi nga pare-parehas depleted, di mo alam yung takbo sisi bomb Oo, yan ang pinakasikat na ano ngayon, As classic, sobrang dami niyang kasama ng kahit gusto ko magpa-picture, hindi ko nagawa kasi. Hindi mo nagawa? Oo, oh, hindi ko uh, nagawa. Uh, Pero sa kanya, sa kanya ko gusto magpa-picture. Kay si Sibam. Mm. Okay, si ano di ba si Jeremy Bendia, nakakasama mo na talaga mm. siya. So, before mo siya nakasama, ano yung feeling na, oh, ito yung champion, ilang beses na nag-title. Ano yung, pa paano kayo nagkaroon ng na engagement ni Jeremy? Actually, nakita niya ako dito sa Pinas nung nag-visit siya nung competition. Hmm. Tapos, doon niya ako in-offer ng, ano, ng coaching hmm. for free. Paano nag-work yun? Malayo siya? Hmm. Online coaching. And so far, ano na may experience mo training with him via online? Actually, um, yung sa training kasi, hindi siya nagbato sa akin ng training. Hmm. Kumbaga, ang ginagawa namin is um, training ko, pero bibigyan niya ako ng pointers kung ano yung mga kailangan kong improve. Like, kung ano yung kulang sa physique ko. So, parang, alimbawa, um, kailangan i-work yung lower back. Mm -hmm. So, magbibigay siya ng exercise doon. Mm, Tapos ikaw na parang mag-incorporate sa lahat. Oh, i-add ko. Okay. Sa training. Yung training na yan, gano'n siya kahaba? And for what? For um, what competition? Gano'n gano, gano naging kahaba yung training online? tsaka para sa ang competition? Usually naman yung training namin, ano eh, um, 16 weeks preparation. 16 weeks. Pero kailangan, yung 16 weeks na yon before ka mag-start, on point na yun. Medyo ready ka na. na. Hmm. Parang so finishing lean. touch na lang tong 16 weeks. Magbabulk up muna for 8 weeks. Ah, oh, meron pa rin. 8 weeks bulk, 8 weeks cut. Or depende sa condition, kung nakuha namin yung gusto niyang look ng bulking, siguro mga 10 weeks out, mm. cut na kami. So talagang tinututukan ka talaga ng time mm -hmm. na yun. Ito yung competition mo for Paano for? Yung ba, diba, nag-training kayo online. Mm -hmm. Saan mo gagamitin yun? Para anong competition yun? Actually, yung mga show namin na ano eh, na bago ako mag tapos the rest ng pro show namin, like nung Thailand, same same approach. Ah, yun na yun. Kumbaga mm -hmm. doon na nag-start. Mm -hmm. Tapos in-apply mo na sa lahat. Mm -hmm. Hanggang ngayon. Ngayon, actually, kasi bumalik na si Kuya Jeremy sa ano eh, sa competing eh. Mm -hmm. So, hindi na kaya na magsabay kami sa stage. Kasi nga, sobrang stressful na rin yun. Kasi nga, parehas kami depleted. So, hindi niya na, it's either hindi niya ma-focus yung preparation niya, or hindi niya ako ma-focus. Mm -hmm. So, yun ang kinakatakot namin. Na, kaya, na, nag-decide kami both na, yun nga, um, kailangan ko na ng bagong coach. Sino yung bago natin? Si Coach Kats na. Siya yung din. coach ni, nung last year Olympia, hmm. si Erin Banks. Ah, foreigner din to? Filipino, pero US-based. Okay. Uh, siya rin yung magiging coach mo for next Olympia? Oo, ah, ah, siya na. Actually ngayon, siya rin nagbigay ng reverse diet ko. Ah, interesting. Ang no, difference dahil. lang is sobrang strict nga lang. Sobrang strict niya? Um, ng off-season. <laughs> off-season okay. Off-season ka pero parang... Diet ako. Oh. Pero diba? kung talaga naglalaro ka naman sa Olympia, mm -hmm. hindi ka pwede magkamali, hindi ka pwede magbitaw. Parang mm -hmm. sinayang mo yung pinaghirapan mo. Oh, dito ka eh. oh, oh. so, na eh. Oo, so tuloy-tuloy na. Kung yung iniisip ko pag nahihirapan ako na yung ibang atlet gusto yung position ko ngayon. Oo, oh, oh. ang daming nag-ano yan? Na nagpapakahirap, gumagastos, walang mga sponsor. What more ako na, nandito na. Mm -hmm. Diba, na pinangarap ko rin naman dati iba ba? Bakit ako susuko parang ganun. Actually, pag nag ka na mag-isip na na ang dito ka na lang magi-stop ka talaga eh. Kumbaga hindi ka na magi-improve. Eh. Naisip ko yun before nung ano eh, na parang ayoko na. Hmm. Pero nung, kaya doon ko napansin na, nung naisip ko na parang ayoko na, parang doon na bumagal lahat eh. Na wala nang paruroonan yung ginagawa ko na. Tapos nung Um, may narinig kasi ako na mga motivational, motivational. Doon ko naisip na kailangan ko magtuloy-tuloy. So, kailangan ko ulit i-mindset yung sarili ko na gusto ko mag-champion ulit. Gusto mo ulit. Kasi pag hindi mo na inisip na, pag inisip mo na ayaw mo na mag-champion, hindi ka na talaga mag-champion. Hmm. Less work na yung gagawin mo. Lahat damay-damay. Magda-domino yun. Pati sa buhay mo. Uh -huh. Ano, ano oh, speaking of buhay, ano ba yung buhay mo outside Olympia? tatay and coach. So, Yan. Hmm. So, ang mali ko kasi um, mga, nung mga nakaraan is masyado ko nag-focus sa goal. Which is mali. Hmm. Dapat nag-focus tayo sa proseso eh. Kumbaga, yung proseso, doon kasi tayo hubugin, di ba? Yes. Yung proseso, nandun lahat nakapaligid. Kumbaga, yung family mo, friends mo, di ba? Sponsors mo, lahat ng mga um, connected sa'yo. Um, dapat maging ikaw pa rin kahit na nakaprep prep ka. Kumbaga, yung ikaw na normal ng hindi naka-diet na nabibigyan mo sila ng time. So, ang ginawa ko um, after Olympia, nagpromise ako sa sarili ko na ano, na more time sa family and friends na na hindi ko kailangan i-depress yung sarili ko na may competition ako. Hindi ko kailangan i-focus yung utak ko na may goal ako. Kumbaga, ang kailangan kong i-focus, yung proseso. Kasi dito naman ako huhubugin eh. Kung bagay yung panalo mo, pag nakuha mo yung panalo mo, the next win mo, for sure, meron ka ulit i eh. Mm -hmm. Na, yun yung umuubos sa atin. Na masyado tayong nakafocus dito. Na hindi mo nakikita yung nakapaligid dito. Na mas malaki. Totally ba nawala sila? Oo. Kung baga, ito yung, ito yung ano mo eh, hindi mo na mababalikte Hmm. Kung bagay, yung parang sa anak ko napansin ko, ano na eh, lang ako, marunong lumang lumangoy. Ang dami mong parang na hmm. nalagpasan. Nalagpasan. Dahil sobrang focus na mo sa gusto na mo mo talaga mababalik, na nga. Oo. Tapos, yun nga, um, syempre pag nakaprep, di ba, parang sobrang uh, mula ka lagi sa mood. So, mabilis kang uminit yung ulo na parang ayaw mo rin makipag-usap. Na, dito, dito talaga ako nagising. Mm-hmm. Dito ako nagising na. Sinabi sa akin ng anak ko, di naman galit, Papa. Nang wala akong ginagawa, ah. mm -hmm. So, nasa, nasa isip ng anak ko, lagi akong galit. Oh, kasi so, boses oo. mo? Or nakikita sa action mo? sa action ko, sa mukha ko. mm -hmm. Tapos pag nag-usap siguro kami ng asawa ko na, every time na lalapit siya sa akin, Di naman galit, papa. Kahit wala akong ginagawa, kumakain lang ako. Mm, yun parang naging ano niya, oh, ito, ng, yung iniisip niya na oh, ikaw. Oo, oh, na parang may takot siya sa akin. Na parang anytime, magagalit ako sa kanya na tingin ko yun yung nasa isip niya eh. Na sabi ko, hindi eh, na pwede yung ano, yung ginagawa akong preparation last time na ano. Na ganun. So, dun talaga Kaya, na ako na yung masmasan. Kaya, nag-promise na ako na More time na sa kanila. And then, i-enjoy ko. Kailangan, um sinabi ko sa sarili ko, deserve nila yung masayang ako. Hindi hmm. nila deserve yung ako nang nakaprep. Kasi Tama. yun yung kailangan nila. Kumbaga, yun yung dapat kong ibigay. Hindi dahil sa, hindi dahil sa, parang, anong tawag doon? Ano yun eh? Responsibilidad ko sa kanila yun eh. Di ba? Yung masayang ako para at least mabuo ko sila ng maayos na tao. Kasi pag nanalo ka na o nakuha mo na yung goal mo, sa kanila ka rin mababalik eh. Mm -hmm. So kung ka na-miss dahil dun sa goal mo. Tsaka yung goal mo kasi bro, kahit pasabihin na natin na, oh sobrang saya niyan bro pag nakamit mo. Pero lilipas din kasi yun eh. Mm -hmm. Mas, mabilis Mas mabilis. Kesa dun sa proseso. Kaya sabi ko, i-enjoy yung proseso. Yung goal, mabilis na yan. Mabilis lang yan. Okay, so ano naman yung pwede mong ma-advise sa waking nation natin? Na gustong pumasok sa bodybuilding. Ako based to sa ano based to sa sarili ko, based din sa mga naging kliyente ko na dapat ito yung itanong niyo sa sarili niyo before kayo pumasok ng bodybuilding. Na kaya mo bang mag-track ng food intake? Mm, yan. For several months. Mm ba? Diba? So tanong, tanong mo muna sa sarili mo kung kaya. Pangalawa, um, kaya mo bang i-sustain yung gastos? Again, for several gast months. Uh -oh. Na hindi ka kakain ng pagkaing bahay. Kung baga lahat ng food intake na kakailanganin mo manggagaling sa bulsa mo. Then um, pangatlo, um, kaya mo bang mag-training ng mas all out kesa sa ginagawa mong workout ngayon. Mm -hmm. Kumbaga, mas magdo-double work ka, triple work kung kailangan. Depende sa baseline mo. Yes. Then, um, kaya mo bang i-handle yung gutom, di ba? Or yung sobrang busog. Kasi, meron tayong bulking phase, meron din tayong um, cutting phase, na for sure, out of comfort zone natin yun na, na talagang ipupush natin yung limit. And then, um, kaya ba ng utak mo i-handle yung mood swing? Di ba? Kapag ka nakadiet tayo, di ba? Irritable, mainitin yung ulo, ayaw nang kausap. Then, kaya mo rin bang i-handle yung, yung low energy, low motivation? Darating ka sa point na yan eh, lalo sa cutting pace eh. Kung baga, um, mind game na rin to eh. So, kailangan ready ka sa mga ganun. Na, dapat ready ka to the point na hanggang sex life mo tatamahan bababai libido mo so ganun siya ka ano ganun siya dapat pag-isipan ng mga gustong pumasok ng bodybuilding na yung bodybuilding hindi pag pinasok mo tong itong sports na to pwede mo siyang iwanan the next day mm -hmm. na alimbawa nag-training ka ngayon pwede kang mag na lang in the the next day tapos balik ulit mm -hmm. hindi pwede ang kailangan dito sa bodybuilding, consistency. So, hindi siya pwedeng... Nahirapan ka ngayon, enjoy ka bukas. Nahirapan ka ngayon, hindi siya gano'n. Hindi pwedeng paputol-putol. Consistency siya talaga. Consistency ang kailangan. Mm -hmm. Kung baka, kalaban mo dito, sarili mo na. Mm -hmm. So, Waking Nation, narinig nyo naman lahat yon. Kung gusto mong pumasok sa bodybuilding... Iilan lang yun, bro. Oh, ah. Iilan lang yun. Sa mga Mas, maraming challenges na mm -hmm. dapat, ready ka. Na. Meron yung, meron pa ako, bro na-experience na ano, na sa tropa, na nakaprep. And then, peak week, hmm. depletion week, then may namatay na kamag-anak. So, hindi mo pwedeng stop yung preparation mo. So, kailangan continuous. Kahit pa bumiyahi ka ng dalawang oras, hmm. bumiyahi ka ng aeroplano, nakadiet ka, baon mo. So, lahat ng papasok sa buhay mo, hindi mo pwedeng bitawan kung ano yung ginagawa mo sa bodybuilding. So, dapat ready ka dun sa mga papasok na sakuna. Mm. na dapat expected mo. Yung mga mo. unexpected na pwede mangyari uh -oh. sa buhay mo habang nakaprep ka. Uh -oh. Dapat ready ka rin daw. Walang pakialam yung bodybuilding dyan uh Oo. -oh. So, waking nation kung hindi kayo ready sa lahat ng mga sinabi ni mm -hmm. Joven at hindi nyo kayang maging consistent mm -hmm. sa gusto nyong pasukan, mag-isip ulit kayo. Uh -oh. Enjoy, enjoy, na, lang enjoy uh -oh. na lang muna nila. Enjoy na lang muna nila fitness journey nila. Iba yung bodybuilding sa lifestyle. Uh Oo. -oh. Iba Sobrang yung lifestyle iba. sa competition. Mm -hmm. Kung gusto mong pasukan yung competition, makinig ka sa lahat sinabi niya. Kailangan, ready ka talaga. Ready ka dapat talaga. Kasi mm -hmm. mahirap. Lalo na kapag, mm -hmm. eto eh, yung, yung iba, gusto magpalaki ng katawan. Mm -hmm. So bulking ka. Mm -hmm. Ano yung challenge don Yung ano, hindi mo na makain yung pagkain. <laughs> hmm, tama, di ba? Kasi yung nga, i-overload ka mo yung body mo ng nutrition eh then yung body mo magsisend ng signal na mismo sa utak mo na ayoko na tong kainin. Yes. Busog na ako. Darating ko. ka sa point na yun. Darating ka doon na parang idudual mo na yung pagkain mo pero kailangan mong ipasok. Kailangan mong ipasok yung calories na dapat mo uh -huh. na ipasok. Nakabaliktaran doon sa cutting. Pag cutting naman, gutom yung gutom. feeling. Kaya yung sinabi mo kanina na dapat ready ka mentally mm -hmm. kasi pag mas mababa na yung calories uh -huh. mo, yung sinabi mo na yung papasok Low dun. energy, low motivation, low, low libido. Mm -hmm. So kung hindi ka ready But, sa parehas na yun, sa mga pag na Um, oh. mag, ano ka muna, mag-isip ka muna, pag ready ka na, pasok. Mindset mo muna, or mm. at least dahan-dahanin mo na, mag-try ka sa sarili mo na, o sige, mag-try nga 4 weeks cut ka kung kaya. So talagang seryoso ka dapat talaga pag, Oo, gusto mo mag- ano, kung gusto mo mag-compete. Mm -hmm. I mean, e everyone naman can do bodybuilding. Eh. Kasi para sa akin, uh -hmm. kung gusto nilang mag-compete, ako, ako, ako kasi, yung utak ko, pag nag-compete ako, kailangan 100%. Mm -hmm. So kung magko-compete ka, na ayaw mo rin naman manalo pala. Well, okay lang na hindi mo sundan yung Kasi yung sasabihin na iba, gusto ka? ko lang, ka, ano, oh, eh, gusto ko lang may experience. experience eh. Well, okay lang yun. Hindi na... lagi nagiging excuse mm -mm. Ng, ng tao na hindi kaya talaga yung pagdaanan yung mm. struggles and challenges. Ah, gusto ko lang ma-experience. so Why not? Next time na lang. Next competition na lang, tsaka ako gagawin to. Oh. So, laging ganun yung excuse. Well, hindi namin kayo, ano tawag? Dini-discourage. Oo, din, oh, dini-discourage yung bodybuilding. Mm, hindi. Kumbaga, Um, gusto lang namin na ready kayo para at least alam nyo. Tsaka wala na sa sign oras. Oo. Kasi again, sinabi nga ni Joven, magastos. Magastos. Nakakapagod. Tapos yung araw na guguhulin nyo, hindi naman yan oras one yan. week, hindi mm. naman yan two weeks. At least months. So dapat months. ready ka talaga. Buong buhay loob mo pag gusto mong pasokin yung bodybuilding world. Mm. Kaya dapat. Okay. Go na ako. Day one. Yun na yun. Mindset natin. Kapag nagpe-prepare ka, sabi mo nga kanina, paano mo siya, uh, what do you call this, paano mo hinahandle yung mental toughness while preparation? Kasi pag gutom ka na, pero ang dami pang gagawin, or kailangang magtrabaho, pero nagpe-prep ka, tapos sa family mo, paano mo siya nilalaro? Paano mo ginagawa yan? Actually, ako parang ano lang ako eh, parang tubig go with the flow lang na na gusto ko 'to eh. Ginusto hmm. ko 'to. 'Di ba nga't sasabihan nila kayo ng ginusto mo 'yan eh. Bakit ka mahihirapan? 'Di ba? Parang so, ginusto mo, dapat, yung mo. Oh, like na sinabi ko, bago ako pumasok dito sa bodybuilding, naka-mindset na naka ako 100%. Nagkakayanin ko. Lagi talaga bago ako mag-start ng kahit ano, kahit di sa bodybuilding, kung ready ka at kaya mo, yun nga, again, maging consistent sa kahit anong bagay, hmm. pasukin mo. So, uh, brother, paano ka naman nag sa waking? Actually, um, nakikita ko na madalas before yung waking. Eh. Na pinangarap ko rin talaga maging ambassador ng waking, hmm. maging athlete ng waking. Na, actually, lahat ng athlete pangarap eh. Oo. ba diba? Mapabilang dito sa waking. Oo nga. Iba so, kasi, parang, anyway, uh, tapos tapos yun nga um nauna sa akin si ano si sa team namin si Ken diba So noong before um, parang hindi ko maalala kung si Ken ba yung nagsabi kay Nigel hmm. or or si QM na mag-waking ay na ipasok ako sa waking um, tapos nagkita kami ni Nigel sa kasayan. Yung unang kasayan yun. Tapos, um, dun, um, dun kami nag-usap ni Nigel na, na, yun nga, um, pwede niya akong kuning athlete na susuportahan niya ako kung ano yung kailangan. Ito bago dunlo. ka mag, ano, yung huling competition mo? Hindi. Before ah, way, pa. Ba, way, way, way Actually, before pa ako, yata, ma-qualify ng Olympia ang alam ko. Ganun nakatagal. Mm, -mm before pa oh. ako ma ng Olympia. Oh tama, before ako ma-qualify. Yung first open ng Kasayan Fitness yun, mm -hmm. yun. Doon kami nagkita. And wala naman ako masabi sa waking kasi sobrang thankful ako na in, yung expectation ko masinigitan eh, ni waking. Na like anong na lahat ng kailangan ko lalo pag kasi habang papalapit yung show eh mas mara, mas marami yung kailangan namin mm -hmm. na like sa supplements na sobrang bino ni Waking na talagang nakatulong sa amin. ka talaga Ako. all throughout mm -hmm. nung journey mo kung mm -hmm. anong competition man. Sa dami man. ko nang nakuwang endorsement ng supplements, bro, never ko na experience yung ginawa sa akin ni Waking na hanggang paglipad may suporta. Nice. Diba? Na never kong nakuha sa ibang endorsement ko na kahit hindi ko sabihin na hindi ko ilapit. So, masasabi pusa, mo ba pusa na si yan may initiative Oo. si Waking? Mm-hmm. Alam ni Waking kung anong kailangan mo. Mm-hmm. Hindi mo na kailangan sabihin. Mm-hmm. Magaling. Shout out kay Nigel. Nigel. Actually, actually no last Thank time you. ako nakain dahiya na parang sobra kasi yung sa allowance ko eh. Sabi ko, uh -huh. hindi bro, okay na yan. Ah, ganun. We, ka na. <laughs> Pag naka-prep, sobrang laki tulong nun na parang kasi hindi mo na rin iisipin kung ano yung dapat mong gawin, oh. kung ano yung dapat mong ite kung ano yung dapat mong bilhin. Oh. Kasi nandyan na. Mm -hmm. Ang gagawin mo na lang, galingan mo, kung ano yung prepare mo, ititake mo na lang, mm -hmm. workout, lipad. Mm -hmm. Kasi habang papalapit yung show, pag nakaprep kasi, sobrang daming biglang kailangan namin. Oh. na Dahil nga nakaprep kami, hindi na namin napapansin na, eto pala, wala na, eto wala na, eto wala na. Okay brother, so since napapagusapan natin yung supplements kanina. Eto, alam ko, maraming waking nation na nag-aabang mm -hmm. na manggagaling sa'yo kung ano ba yung mga naging uh, preparation mo sa nutrition, sa training, tsaka sa supplementation. Lalo na nung peak week. Mm -hmm. Pwede ba natin i-share sa kanila? Kasi ako rin, nag-aabang din ako ng mga konting tips dyan. Actually, more on basic pa rin naman sa food eh. Mm -hmm. And then, sa um, supplements, um, syempre, more on for recovery yung kailangan natin eh sa bodybuilding. So, kung sa supplements, yung mga um, stock ways, um, like, um, syempre, di mo wala whey isolate para sa akin. Whey isolate. Um, Bakit whey isolate? Syempre, protein source, food for the muscle, bro. Okay. ba diba? So, whey isolate, mas mabilis ma-absorb ng body. So, mas mabilis mag-recover yung, um, yung muscle after the training, ba diba? So, um, whey isolate, BCAA. BCAA naman para saan yun? Mm -hmm. For recovery din, hydration. Kung uh, kumbaga, ang kailangan kasi natin sa body, sa bodybuilding is continuous amount. ay continuous supply ng amino acid. Okay? 'Di ba? Para mas mabilis yung recovery nung body natin, mas mabilis yung progress. Then um pre-workout, 'yan. So pre na-early ka sa pre-workout. Hindi ako makakapag-all out pag walang pre-workout. Ah, uh, anong anong uh, kung favorite yung iba, mo? Kung iba, Addict sa kape. Addict sa kape ako sa pre-workout. Doon ka talaga. Oo. Ang pinaka-favorite ko yung stimulate. Stimulate ng Fenaflex. Mm, yeah. nga yung Actually, dalawang variant yun eh. meron yung normal tsaka yung meron yung hardcore. Siyempre, doon ka sa hardcore. Sa hardcore Kasi tapos ka na doon sa normal. Uh -huh. Okay. Pero so, working pa rin sa akin yung, ano, yung normal. Hindi ba parang pag naubusan minsan na pag... ng stock sa um, pinupuntahan kong branch ng waking, yung normal yung kinukuha ko. Meron pa rin effect? Kasi wala siyang crash after. Crash. Kumbaga, after kong mag-training, hindi ako yung parang latana. Hindi ka pa depleted lalo? Oo, hindi ka oh. kayong pagod na parang biglang binuhos yung energy mo dun Sabay sa workout. Sabay bagsak, walang ganun. Oo, biglang Stimulate shutdown, yun. Stimulate. Ng Finaflex. Mm, mm Okay. Ang pinaka gusto ko rin dun yung pump. Kung baga from start hanggang matapos ako. Meron. May pump. Kaya yung mga nakafollow sa akin or nakasubscribe, makikita nila kahit yung post-workout picture ko para akong naka-intra-workout pump. Oh, nice. Okay, okay, so meron kang we isolate, merong BCA, Merong pre-workout. And then, meron din akong um, L-carnitine. L-carnitine. Minsan, is tinitake four. ko siya ng twice a day. Ano siya? Um, converter siya ng fat to fuel. Oh. Yeah. So, may recovery ka na sa busy. Si okay, eh, pero hindi so ibig sabihin na mag-take ka ng L-carnitine. Lahat ng kakainin mo, mako-convert mo agad sa fat as source of energy. Meron kasi tayong dalawang source of energy, which is carbs and fat. Mm. Kung bagay yung L-carnitine, siya yung tutulong dun sa process para mag- metabolize tayo ng fat as energy. Yun. So, tsaka kung gusto niyo nung pawis na feeling, di ba? Yung iba tamad kapag kawalang walang pawis. But eh, oh, yun yung hinahanap eh. Parang so, yun, gana dun, kapag walang pawis. Niyo yun sa L-carnitine Lalo kung malamig sa area nyo, gusto mm. nyo ng pawisan, mm. take kayo nun. Sobrang laking tulong nun. Mm. Nice. Yeah. Ang dami natin tips as sa supplements. Tapos, glutamine. Okay, glutamine yeah. is for what? Anti-catabolic. Ano, anti -catabolic. Okay, kumbaga for recovery din siya. And number one, kaya meron akong glutamine is for gut health. Para mas maganda yung absorption ng food. Ah, dun sa talaga nababagay. Oo. Oh. For gut health. Mm, mm Kasi pag sira yung, pag pangit yung gut mo, kumbaga mo yung na nutrition na pumapasok, yung mga critical nutrients, mahirap ma-absorb. Mm. So, kailangan yun. Okay, creatine. Oh, creatine din. Ah, creatine, creatine din. din ako. So, etong creatine mo, bulking and cutting? Bulking and cutting. Pasok? Mm-hmm. So, nagka-cut lang kami near the show. Kasi nga, kailangan namin um, mag-deplete. So, hindi, wala dapat holding ng water. And sa mm -hmm. creatine kasi mag-hold ka ng water. Yes. Diba? And at least mga ilang weeks, kinakat na namin siya. Kasi, yung iba kasi akala nila pag nag-stop sila ng take ng creatine, o, or nakalimutan nila mag-take ng creatine today akala nila na wala na yung effect ng creatine. So, nasa system pa rin yun. And Kailangan siya, lang diba, continuous. Ano siya, saturation? Mm -hmm. So, hindi ibig sabihin na tinigil mo to o nag-start siya ngayon, nandiyan sa kagat uh -oh. sa katawan mo. Mm -hmm. Okay. Tsaka, hindi siya for building ng muscle, ah. For, Itong creatine? Oo, oh, for ano siya, performance. performance. Mag-build ka ng muscle doon sa nutrition, sa food. Pero, um, hindi ibig sabihin na, um, sinabi ko itong mga supplements is kung saan-saan na kayo kukuha syempre dun pa rin kayo kukuha sa trusted kasi maraming naglabasan diyan na na hindi legit eh. Kumbaga, o oh, hindi ka sigurado kung saan Yung yun yung term eh. Hmm. Na hindi ko rin naman, ano, hindi ko rin naman na-try pa sa system ko. ba diba? So, better na dito tayo sa trusted. Ako, sa waking ako. Lahat ng supplements ko sa waking talaga. So, kung makikita yan ng mga nakasubscribe naka sa akin, kahit yung mga bagong mag-follow, uh, makikita nila lahat ng tinitake from waking. Okay. So, bago tayo bumalik sa food, kasi, siyempre, ang mm. food din, number one, na kailangan, alam mo kung ano mga sources mo, di ba? Mm. Yung mga sinabi mo kanina na supplements, mm. hindi naman lahat yan uh, bagay sa lahat. Oh, hindi. Kung baga, Tama. hindi rin naman ibig sabihin na sinabi ko, ititake nyo na rin or bibigyan nyo na Oo. rin advice sa ibang tao. Kung baga, um number one rule pa rin is consult your doctor first bago kayo mag-take ng kung ano-anong supplements. Tama. So, waking nation, ha? Mm -hmm. Ibig sabihin niya na mm -hmm. nagbibigay siya or kami ng mga mm -hmm. advices or tips kung ano yung dapat itake na ititake niyo na rin kagad basta-basta. Mm -hmm. Important pa rin kung ano yung babagay sa katawan mo. Kung ano yung kailangan niyo. Tsaka kung ano yung starting point niyo. Yes. Okay, so sa food naman. Mm -hmm. Ano yung mga protein sources natin? Doon tayo sa basic doon sa pinakamura. Alam Itlog. Itlog. Uh, itlog. kala mo manok, no? <laughs> Oo oh, nga, kala ko chicken breast eh. Itlog oh, yung pinaka-basic. Itlog. Basic. itlog um, syempre chicken breast. Mm. Um, pangalawa yung beef and salmon. Yun. Then, sa fish naman, um, pinagpapalit ko lang naman yung cream dory or ano, tilapia. So, tatlo yung source mo ng uh, fish. Mm. Salmon, cream dory or mm. tilapia. Actually, yung salmon, siya yung source of fat. Ah, more on fat siya. Doon uh -huh. mo siya ginagamit. Mm -hmm. So, kailangan, kung kailangan ko ng lower fat um compared sa chicken breast, doon ako sa tilapia. Mm -hmm. Mas mababa yung fat. Itong uh, eggs or itlog, ilan ang tinitake mo? Napasok doon sa numbers mo uh -huh. per day? Ayun sa akin yung sample ko ng first meal. Ano ako? Eight eggs. Kasama yung... Uh, um, two whole egg lang. Dalawa lang three. out of, of eight. Depende sa training ko. Kung baga may off day diet ako and may uh, on day diet kasi ako. Sa isang araw, ano, um, eight to nine. Eight to nine? Mm-hmm. Eggs. Mm-hmm. Tapos two, to three eggs. whole egg. Two to three. Ilan yung meals mo per day? Six meals. Kung baga kumakain ako every two Six to three meals? hours. Uh, okay. Like na sinabi ko, um, every two to three hours yung kain namin. Hindi naman ibig sabihin na na kailangan mo kumain every 2 to 3 hours so same effect pa rin siya kung ano yung normal mo nakain ang iniiwasan lang naman namin kasi um, kaya kami kumakain ng every 2 to 3 hours is para continuous yung supply ng amino acid sa system mm. and meron kasi tayong tinatawag na hindi naman hindi mo kayang iutilize yung buong macronutrients sa isang upuan yes, like sa protein di ba diba? ang kaya mo lang iabsorb sa isang upuan 30 to 40 yun lang yung kayang i-utilize ng body, i-absorb. So, the rest... Kaya ma binibreak down mo siya Oo. into smaller mm. uh, servings. Mm. Para ma-utilize mo lang lahat. Parang round the clock, mm -hmm. may pumapasok sa'yo. Mm -hmm. Ganun. And, para ma-absorb mo fully. Uh -oh. Kung baga sa isang upuan, kainin mo yung 180 grams ng protein. Hindi lahat Pero yun. Hindi lahat yun papasok. Ma so, magkakaroon ka ng waste mm -hmm. uh, calories mm -hmm. or macros. Mm -hmm. Kaya ka nag break down. Mm -hmm. Tsaka siguro na rin dahil hindi mo na kaya kumain. Kasi ako ay. dun sa ano eh. Sa catabolic window eh. Ah, oo. Oh, Pero di ba pag ganyan, catabolic window, I don't know if I'm, ano, hmm. uh, correct ha, na once na na-feel mo na yung gutom, ibig sabihin, catabolic ka na. In, for me, hindi. Hindi. Kasi maraming factor kung bakit ka gutom eh. Hmm. Like, dehydrated ka? Or boring, naiinip ka? So, naisip mo gutom ka? Oo. Okay. So, pero number one cause nung, yun nga, nung feeling na gutom ka is dehydrated, which is karamihan sa atin. Kulang, kulang sa tubig. Or electrolytes. Mm. Depleted ng electrolytes. Okay. So, kaya ako, meron ako ng from morning ng electrolytes tsaka before bedtime. Tsaka during exercise. During training. So, kailangan fully equipped ka ng liquid para hindi mo maramdaman yung gutom. Kumbaga, para alam ng body mo na yung kailangan mo na pagkain is enough lang. Okay. Pero sa bodybuilding kasi, ang ang pinaka ano dito yung isa, kumakain kami for function. Mm hmm. Kumaga, hindi ka masasatisfy na sobrang busog ka sa meal after a meal. So, walang ganun. Meron ka bang parang, kasi syempre, six times a day ka kumakain, mm -hmm. may point ba na ayoko na, pang third meal mo pa lang, ayoko na kumain? Ay, hindi. Ako, gutom ako. Pag cutting? Kahit ngayon, naka-reverse ako eh. Gutom ka lagi? Oo. Oh. Dahil na rin siguro sa training mo, masyadong mm. mataas yung energy output mo. Mm. Kaya ka nagugutom. Tsaka yung system ko, sanay dun na merong food every 2 to 3 hours. Mm. Na small amount. So, ano mangyayari sa'yo if ever na, let's say, sanay ka na 6? Mm. Meron at meron day na hindi mm. mo magagawa yung 6 meals eh. Like for example, nasa somewhere ka, hindi ka nakapaprepare. mm Paano mo siya ina-adjust? Actually, malabo kasi mangyari sa akin yung gano'n. hindi talaga? Hindi ka lalabas na hindi kompleto? Uh, may bahon ako ng no, pang dalawang araw, pang tatlong araw. Or yung pupuntahan ko, merong lutuan. Oh, galing ah. Oh. So, hindi ka miss talaga? Hindi. Never? Never. Wow. Pag nakaprep, eh, naka never talaga. Mm. Laging ang may sobrang minsan pag nagbaon na ako. Kung yun yung pinaka-rule ko rin pag umaalis. Dapat may sobra. Kasi hindi mo alam kung may mabibilang ka doon sa pupuntahan mo. Sobra, kaya sa kulang. Mm -hmm. Galing ng, ano, ng discipline. <laughs> Kumbaga, naka Kung nakaplano ka na eh. Oo. Dapat gawin mo na lang. Galing yan. Making nation. Kaya ito yung sinasabi niya kanina na yung, yung discipline at consistency hanggang marating mo kung ano yung gusto mo. Hmm. Kahit pa magmukha ka ng ano sa ibang tao na ay parang ang ano mo naman, ang oo mo naman na sobrang dami na ganito-ganyan. Hindi eh. Kailangan mo yun eh. Kaya, hindi naman sila yung nagpre-prepare. Ikaw. Tsaka para wala kang window for excuses na kakain ka ng ganito. Hmm. O hindi ka kakain ng ganito. Kasi kulang meals mo, ito yung nasa mo. Magiging excuse mo yun. Excuse yun. Yun yung pinapaiwas ko rin sa mga client ko mm. na huwag kayong maglagay ng window for excuses. Yes. So far, nag-work pa sa kanila? Nag-work naman. Napapasa mo ba yung discipline at uh, mm -hmm. consistency sa kanila? Mm. Tsaka, yung mga natututunan ko rin naman dahil nga um, continuous pa rin yung learnings natin sa bodybuilding, mm -hmm. sa fitness. Kung baga, kapag meron akong bagong natutunan, sinishare ko rin sa kanila pati kung ano yung uh, perspective ko dito sa isang bagay kina ko rin sa kanila. Kung kina-create ko kasi as um para mas matuto sila na sila na lang kahit mm. hindi na ako yung coach nila. Kahit wala ka na nandiyan. kahit wala ka na, yung learnings and knowledge mo Oo. Oo. na ipasa mo na sa mo kanila. Tsaka yun yung inaano ko sa alin ba, may mga nag-ano sa akin ng 12 weeks. Pero gusto ko dapat after 12 weeks, kaya mo na 'yung sarili mo. Mm -hmm. Kaya mo na 'yung ganito magbilang, alam mo na 'yung mga food sources, alam mo na 'yung basic training. So, nasa sayo na lang kung gusto kong matuto ng iba. Kumbaga, you're not just teaching them, talagang talaga you're educating them. Hmm. Yun 'yung maganda. Kasi as an as a coach kasi, gusto ko i-build up din kasi 'yung ano nila, 'yung pagkatao nila na masaya kasi sa feeling na nakikita mo 'yung um client mo or 'yung mga athlete mo, student mo na na nag improve nagbabago yung itsura nila, hmm. na na nila yung pa goals nila. Tapos makikita mo nakakapag-motivate na sila ng ibang tao. Hmm. 'Di ba? Domino na yun eh. Fulfilling yung mm. sobra. O Domino nakikita na yun. mo, di ba? Mm -mm. Ano pa ba? Na-miss natin. Na Training? Main, uh, carbs pala. Carbs. Main. White rice. White rice. Or... Ang daming takot dyan. White rice. Pag nagda-diet mm. lalo. Yun kasi yung maling, ano eh, maling parang nakasanayan ba ng mga tao na oh, pag sinabi eh. mong white rice, tataba ka. Tataba ka. <laughs> o, paki-explain niya kung Ayun. ano yung, ano ba talaga dapat ang... Uh -huh ang so, intake ng carbs? Marami tayong carb sources. Meron tayong white rice, meron tayong sweet potato, potatoes. Mm -hmm. Lahat yan may calories. So kapag ka nag-over ka ng calories ng kain na kailangan mo sa maintenance mo or sa kung ano yung macronutrients na kailangan mong hi hit per day, doon ka tumataba. Kahit pa sabi mong protein, yung sumobra, calorie yon So yung yung excess calorie, yung makukonvert siya sa fat. Yun. Kung baga, i-store mo na yun. So, moderation lang ang kailangan. And dapat, alam mo kung ilan yung kailangan mo. Ikaw ba, ma-calorie count ka o ma-macro count? Same lang eh. Same lang. Kasi iba, fina-follow na calories. Ah, iba, fina-follow na macros. Well, depende sa goal. Kung ang goal nyo kasi is good body composition, kailangan nyo mag-focus dun sa macronutrients. Macronutrients, sa yes. Kahit, like nang sa akin... Kung one six calories, kayo kung kunin sa Jollibee, sa mm -hmm. McDo. Pero, yung, yung body composition ko, di ba, hindi ganun kaganda. Kung baga, wala akong food for ano, muscle eh. So, kailangan ko high protein food. Di ba? Kasi yung calories, pwede siya manggaling sa kahit saan. Hmm. Saka hindi siya ano. in Kung baga, ang diet kasi natin, di ba, ang diet natin, vol high volume usually pero low-calorie, then full-filling sa chan. Mm -hmm. E yung fast food, bro, sobrang dense niyan. Mm -hmm. So, take ka ng isang burger na ganito kalaki, compare sa meal mo na 500 calories sabi mo, pero ganito karami. Diba? Mm -hmm. So, tapos quality. Well, kung nagtitraining ka, makikita mo yung difference kapag kakumain ka ng diet food sa fast food. Kahit pasabihin mong same sila ng calorie, bro. Yes. Pero yung volume... Sobrang baba Kung bagay hindi siya nakakabusog mm. After mo kainin ito Gusto mo pa kumain Gutom ka agad Oo. So same din dun sa rice na ano Na ina-apply natin Na Hindi ka tataba sa rice Tataba ka kung over-consume ka ng rice Basta pasok siya dun sa Macronutrients or calorie needs mo Okay lang kumain ng rice Kahit carbs is carbs Ayan, mm, oh, wiki nation na okay lang kumain ng rice Basta pasok, pasok ka sa numbers mo mm. Fat sa fats, yun nga, um, salmon and nuts. Salmon and nuts. Mm. Ay, Oil. Nagbabaan nga ako ng baonan eh. Ang nuts yan dito. <laughs> Meron talaga? Hindi ba may baon ako kanina? Ito, kinahin ko na yung ko. Ah! Ilang, ilang pieces na alamos ang ginagawa mo? Grams ako eh. Sa grams din. Nine pieces yan. More or less. Less? 20 grams ako eh. So, mga nasa 16 pieces, something. Marami-marami na yan. Uh, pero, yung... Continue, Full feeling na yan, di ba uh, brother? Yung 16 pieces na kapag hindi ka naman ipiprip, parang wala lang eh. Pero kapag nandiyan ka sa posisyon mo, mm. yung 16 pieces na yun, treasure mo yan eh. Mm. Inaabangan mo yan, di ba? Parang, shit, ito na. Kailangan ko na kumain na nuts. Masaya ka na nun. Uh, snack. Mm. Yung snack yung inaabangan mm. mo, pero pasok sa numbers mo. Mm. Yun yung maganda rin sa cutting eh. nadi ka na, Hmm. Tapos yung mga pagkain na dati, parang wala lang sa'yo, ah. na-appreciate mo lalo. Yun. ba? Diba? Hindi yung basta, iba yung pag may freedom kang kainin lahat ng gusto mo. Compared dun sa nagpe-prep ka. Yung taste buds mo nagbabago. Nagbabago. So lahat yan na-appreciate mo. Kung Kumbaga sinabi ko nga eh, okay, mag-deplete ka ng mag-deplete. Kung ayaw mo yung isang pagkain, mag-deplete ka. Tapos pag depleted ka, doon mo kainin. Doon mo siya ma-appreciate. Dati hindi ako makain ng gulay talaga. Oh. Okra. Diring-diri ako sa okra dati. <laughs> nung nag-deplete ako, nung natikman ko, kinain ko yung okra kasi nga kailangan ko ng, ano eh, hmm. ng gulay. And gutom hmm. din ako. Nung kinain ko, heaven yung lasa. Iba. O, iba, iba tinitingnan ako ng asawa ko. Parang sabi niya, ano? Ano yan? Dessert ba yan? Tuwang-tuwa ka dyan ah. <laughs> iba kasi. Eh, pag ano naman, after competition, diretso ka ba? yung parang yung most favorite na pagkain, kinakain mo kagad? Ka right after competition, allowed naman mag-cheat. Mm. So, kahit ano, pwede namin kainin. Pero, in moderation pa rin para hindi masyak yung hindi masyak system yung namin system sa amount ng food and sa um, sa quality ng food. Mm. Kasi, biro mo na diet ka for kapag six... binigla Mo, no? Sobrang masyak, lalo um, depleted ka. So, Like sa organs mo na lang. di ba? Pag kumain ka agad ng fast food, super high sodium yung mga yan eh. So para ka pa rin ano, sponge na whatever mm -mm. you eat, absorb mo lahat mm -mm. agad. Kaya ang dami ko rin nakikita eh. Mm -mm. Yung after a day or two nilang competition, Rebound. Ganun lahat yung mga okay. mukha. Sobrang Yun lalaki. Eh, sobrang ano. Manas. Oo, manas. Which is mali. Dapat hindi ganun. Oo. Risky yung mga ganong ano. Risky yung mga ganong gawain ng ibang athlete mm -mm. na dapat iwasan. Kaya, merong reverse diet. Mm. Para at least um, na fulfill mo pa rin yung body mo, yung cravings mo, pero control. Kumbaga healthy way pa rin para masatisfy yung sarili. Gusto kong tanongin yung ano eh, yung reverse diet pero ahaba lalo eh. You no? Know? mahabang topic yan eh. O kaya mong isamarize mm-hmm. ng konti. Reverse diet naman more on carbohydrates lang din. Kumbaga, yung yung diet food mo, itataas mo lang yung carbohydrates intake mo gradually. Gradually? Oo. Mararamdaman mo, mo pa rin yung gutom, pero um, mas nabubusog ka na. Mm, kasi padagdag ng padagdag. Mm, padagdag ng padagdag. Ano yung interval nun? Ano yung period nung pagdagdag mo? Sa movement ng weight. Body weight? Oo. Nang weight mo na. Ah, Ito bang reverse dieting mo kasi may inahabol kang body weight? Mm. Kaya ka nag-reverse diet? Hindi. Um yung reverse diet natin is for mass, for recovery rin eh mm -hmm. ng system natin eh kung baga kapag ka galing tayo ng cutting depleted yung body mm -hmm. so um less nutrients din yung pumapasok so dito natin minamaximize yung recovery gradually so introduce mo rin siya gradually sa amount ng food yung sinasabi mo kanina sa carbs paano yung protein and fat mo ayun dito naman sa reverse diet gradually na nagbababa yung protein 'yung carbs na yung tumataas. Hmm, Para nag feed uh -huh. ka na ngayon ng kung baga dito sa reverse diet, mas functional ka na. Kasi nga higher carbohydrates na. Hindi ba mawawala 'yung muscle mo dyan pag ginawa mo 'yan? Hindi. Doon mo nga siya ma Kasi ma mo 'yung meta 'yung metabolism mo. Kasi kapag ka 'yung iba, 'di ba, after competition nagkakakain na ng kung ano-ano, hmm. then after few weeks, sira na 'yung metabolism nila. Like hindi na nila kaya kumain ng 6 meals kumbaga nasusuka na sila sa diet food, hindi nila na nila na-enjoy yung normal na food na. Like nung ginagawa ko, yung kanina yung pagkain ko na ganun, hindi na nila, nila makakain yun. Kumbaga nasusuya na sila don Kasi may mas masarap ka na nakain. Na, nakain na, na. Tapos loaded na yung body. Hmm. di ba So important talaga. Ganyan, lag, ganyan lagi yung practice mo every after competition, hmm. reverse diet. Reverse diet. Kumbaga kain ka ng gusto mo, pero control. Hanggang kailan? One week. And then after one week, balik Pero dun ka sa... sa one week na yon may diet food pa rin yun. Mm. Kumbaga magpapasok ka lang dun sa days ng cheat meal. Mm. Kumbaga, alimbawa, after competition, kain ka ng cheat meal today. Then diet ka bukas, pwede ka ulit pasok ng cheat meal. Tapos pasok ka ulit ng cheat meal. Hindi lahat cheat? Hindi siya ano, um, cheat day. Oo, uh -uh, meal. Cheat, cheat meal. meal. Uh -uh. Okay. So after nitong reverse dieting mo, babalik ka sa maintenance phase mm. mo? Kasi, ano eh, um, after depletion, di ba... So, walang carbohydrates yung muscle. Kaya, akala ng iba, after few weeks ng, um, ng competition, akala nila, nag-build up ka ng muscle. Which is hindi. Kumbaga, binalik mo lang yung glycogen or yung carbohydrates doon sa muscle para pumuno ulit siya tignan. Magmukhang massive. So, ang na mo doon is water retention, water retention, and yung glycogen from carbohydrates na pinuno mo lang ka ulit. Na. Oo kasi galing ka sa depleted mm -hmm. state. Mm -hmm. Ang daming iisipin talaga, no? Mm Hindi -hmm. basta eto ba lahat natutunan mo on your own or with the help of anyone sa coach din galing. Yan. Then syempre, pag binato sa akin ng coach, syempre, mag-aano ah, tayo, mag-study rin tayo, mag check tayo ng mga article, ng mga reviews. Eh ba, diba? kung ano 'yung talagang um, proper approach kung paano siya nagwo-work. Mm. Kumbaga, hindi ka lang basta nagfa-follow. -fo uh -oh. Kumbaga, bago ko Inaral rin siya i-apply e sa sarili ko, check, -check ko rin. Mm -hmm. 'Di ba, kung legit ba 'to? Uh -oh. Like, 'di ba, may mga nagki-keto, diet, may mga nag omad Ano ba 'to? Good good ba to for bodybuilding, 'di ba? Ang daming type, eh. so mm. kung anong bagay talaga sa'yo. Mm -hmm. Kung anong bagay sa lifestyle sa mo. 'Yun. Kasi hindi mo naman pwede sa uh -huh. sabihin, one meal a day ka lang. Uh -huh. e, tapos yung labas mo ng, ng energy, sobrang grabe. Uh -huh. O paano ka sa gabi? or uh -huh. Di ba? Hindi, hindi pwede. Hindi, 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 ka hindi functional. bagay sa lahat. Eh. Uh -huh. So kailangan kapag ka nag-diet ka, sundin mo yung diet na magiging functional ka pa rin. At magiging sustainable sa'yo. Mm -hmm. Na may enjoy mo. Na may enjoy mo, important. Yun kasi yung naiiwanan ng iba eh, na... Magda-diet na ako, pero hindi na nalang na-enjoy. Kaya ang nangyayari, Bumibitaw. Maagang already. bumibitaw. Uh -oh. Tapos ang nagiging cause lang nun, rebound. Mas malalang gaining. Mm -hmm. Tama. Or mas malalang pagpayaan. Yan ang madalas na nangyayari. Uh -oh. So dapat, uh, kung ano yung diet na napili uh -oh. mo dahil sa lifestyle mo, uh -oh. mas magiging sustainable ka kasi uh -oh. bagay sa'yo. Uh -oh. Hindi dahil sinabi uh -oh. lang sa'yo. Sa lifestyle naman, ang goal mo lang naman is ano eh, um, macro counting and uh, calorie. So pwede ka kahit anong kainin. Mm. -hmm. Oh. Tayo Pero syempre kung gusto mong building ng muscle, pipiliin mo yung mga food na high protein. Mm. -hmm. Yan. Protein talaga, no? Protein. Kahit kahit anong sabihin mo, kahit oh. sa mo laruin, kung muscle ang pinag-uusapan, protein. Protein. Siya lang yung pagkain ng cells natin para mag-improve. Mm -hmm. So kahit anong cells mo dyan bones, 'di ba? So kahit anong tissue, protein. Yung ano naman, yung yung carbs kasi wala naman siyang effect, ang pinaka-effect niya lang sa system natin is energy source, mood, mm -hmm. ba? Diba? Pero ang daming study na ang daming yung bad effect sa system. Lalo na pag in excess. Kung over consuming ka, okay. diba? So, kailangan moderation. Kailangan, pag nag ka ng carbs, alam mong gagamitin mo siya. So, hindi mo siya iti-take dahil gutom ka or dahil hindi gusto mo to eh. It's more on or, function talaga. Uh, may may reason kung bakit mo siya dinidinig. Uh Oo. -oh. Pero hindi ko sinasabi na wag niyo enjoy yung carbohydrates. Okay. Masarap ang carbs eh. Oo, uh, masarap ang carbs. So feeling yung carbs. Eh. Uh -oh. Minsan may point na nasa diet ka. Mas pipiliin mo yung carbs compare sa protein eh. Oo. Uh -huh. Iba. Pero syempre, depende nga sa goal mo. Mm. Uh -huh. Pipiliin mo si protein. Pero kapag uh -huh. ano ka na, ah. Uh -huh. Yun nga, cheat meal. Mm. Pili ka ng carbs, pili ka ng sugar, pero balik mo agad uh, yun. Hindi yung buong araw ka nang nag-cheat. Uh. The next day, iba na yung panlasa mo mm. agad Yan, mabilis. Parang sponge kasi talaga eh. Sa ano naman, sa peak week, ano yung ginagawa mo? Kasi di ba, narinig ko, meron silang mm. term na backloading and frontloading ng carbs. Ayun, ang ginagawa namin is more on ano lang eh, frontload naman. Pero sa peak week kasi, um, number one goal is to deplete the glycogen sa system. Mm -hmm. So, inuubos natin yung um, carbohydrates na na-store natin sa body para mag-flat yung muscle. Kumbaga, parang dada pa siya Pati ugat mo, mapapansin mo, na ka, parang walang visibility eh. Saan to? Sa front loading? Hindi, sa pick-quick approach na to. Sa oh, pick-quick pick approach. Week na. Tapos, yun nga, dideplete yung carbs. Kasi hindi ka naman pwede mag-load ng carbohydrate nang hindi ka depleted. Ah. Mag-spill ka agad. Mm. So... Yung ginagawa namin, yun nga, um, same pa rin, hindi rin naman kami nagka ng water, hindi rin kami nagkakat ng sodium. Pero ano na yun, um, naka-calculate na, na dapat consistent ka na sa ganitong amount. And then yung front load, yun nga, at least 2 to 3 days bago ka uh, mag-compete ng show day. Dun so let's say Saturday yung show, so, Friday, Thursday, Wednesday. Uh, kung nakuha mo na yung um, deplete condition, pwede ka na mag-front load ng 3 days out or 2 days out. Depende kasi sa respond ng body yan eh. Mm -hmm. Like kung mabilis kang pumuno, pwede ka mag-1 day or 2 days out mag-load. Pero kung sobrang tagal mong pumuno, pwede ka mag-3 days, 4 days. So, depende talaga. Yung, yung protocol na yan, hindi generic. Oo. Anytime pwede magbago yung respond ng body mo sa food. Mm -hmm. Kaya nga makita nyo, kahit Olympian, nagkakamali. Mm -hmm. Nag-e-spin, nag-wash yung abs, pwede flat. Magbago. Oo. Kung bagay yung approach mo ng last year, pwedeng hindi na mag-work the next preparation mo. Mm. So, ang mm. pinaka number one is yung ay coach sa pick quick. Kung anong itsura mo, kung pumupuno ka ba, nagpa-flat ka ba, um, na-absorb mo ba yung food, or overwork ka na. Waking Nation, alam ko, marami sa inyo nag-aspire na maging Olympian or mga Olympian in the making na kasi ang dami na eh. Ang dami na sumasali ngayon, 'di ba? Nakaka-proud. Ano yung pwede mong mabigay sa kanila na tip na ito dapat para eto para yung, para, oh, para hindi yung yun nga para maging consistent mm -hmm. sila sa career path na gusto nilang gawin sa bodybuilding. Um Number one, um, dapat gusto nyo talaga tong karir na to. Yun yung number one. So, pag hindi mo kasi gusto yung ginagawa mo, alam naman natin yun eh, hindi tayo nagiging consistent mm. sa isang bagay. Pag ayaw natin, like sa trabaho, di ba, sa school, kung ayaw natin ginagawa natin, hindi tayo magiging consistent. So, number one, dapat gusto mo yung ginagawa mo. And, pangalawa, disiplinado ka na dapat bago ka, ay, disiplinado ka na dapat. So, yung discipline niya yung magdadala sa iyo eh sa kung hanggang saan yung kaya mong puntahan then yung consistency doon na yung papasok eh the more na disiplinado ka magiging consistent ka na sa lahat ng bagay Kung kumbaga may plan ka na mm. 'di ba susundan-sundan mo na lang magdo na lahat doon kasi ako ewan ko kung may mga nakanood na before sa mga um, sa mga upload videos ko na ako talaga from scratch from scratch ako na na tingin ng tao sa akin ng family side ko is um, wala akong pupuntahan. Kumbaga, uh, sinabihan pa nga ako dati na ano eh, na workout ka ng workout. Wala ka nang, wala ka pupuntahan na nagpapalaki ka lang ng eggs. Mm -hmm. Parang gano'n. Di ba yung sa matatanda yung mga ina na Eh ako kasi gusto ko to. So tinuloy-tuloy ko. Na yung sa akin, hindi ko naman sinabi na Siyempre, kailangan yung mag-aaral ng dire-diretso. Ako kasi criminology yung kinuha ko yung before eh. Nag-quit ako. Then, nag-focus ako dito sa bodybuilding. And then, sinabi ko sa sarili ko na ito yung gusto kong gawin. And kaya kong mag-improve dito. Kaya ginawa ko is, um, yun nga, um, tuloy-tuloy ka. Kumbaga, kahit anong dumating na sakuna sa buhay mo, kailangan maging consistent ka pa rin na basta may Basta wala kang sasagasa ang ibang tao. Uh -oh. Na alam mo yung ginagawa mo para sa sarili mo. And wala kang tatamaan na iba. Um, dire-direcho. Kasi ako, yung naging experience ko, ano eh, hindi naman siya totally plan. Kung baga ako nag... Gagawin ko to kasi alam ko, um, may mag-open na opportunity. Di ba? So, wag nyo agad isipin na na kaya mo gagawin yan, automatic meron na eh. Mm. Meron ng opportunity. Kung baga mo yan, para at least mabuild up yung karakter mo, tapos doon na papasok yung opportunity. Opportunities comes after. Mm. Mm. Ikaw, so, wala namang pumilit sa yung gawin yan, no? Ikaw talaga wala pumilit. Eh. Gusto ko talagang mag workout gusto ko magpaganda ng katawan uh -huh. from the start. Tapos, yun nga, gusto kong kumita at the same time makatulong sa ibang tao na gustong magbago ng lifestyle. So, sa mga aspiring athlete, um huwag niyo sukuhan yung isang bagay na alam niyo pag um, pagsisihan niyo sa huli. So kung gusto mo talaga mag bodybuilding, paghirapan mo. Mm. In short, pag hindi na siya ako, madali. Wala siya shortcut talaga. Oh, eh. Hindi siya madali pero worth it siya. Mm. Sinasabi ko sa inyo, pangarap ko lang dati yun nga maging champion tingnan niyo. Nakatuntong tayo ng Olympia sa journey mo sa fitness, bago ka naging Olympian, meron bang point na ang ganda-ganda na talaga ng path mo tapos bigla kang bumagsak? Eto, sobra. Sobrang, sobrang bagsak talaga ako nito. Na dito, sobrang hirap din talaga. Kumbaga, nag-prep ako for 16 weeks. Actually, 6 months. Na yung mindset ko, makakalaro ako. Mm -hmm. Pero nangyari, na-deny ako sa visa. Visa? Diyan ako sobrang hirap before. Kaya hindi ako makalaro ng ibang bansa. Hindi ako makapag-qualify ng Olympia. Makalaro ng pro show. Hindi ako makaalis ng bansa. Oh. So, paano mo siya Ayun nalagpasan? Na. Um, siyempre, yun nga. Nagipuntay sa bank account. At the same time, siyempre, umingi tayo ng tulong sa ibang tao na kaya tayong tulungan. Mm -hmm. Sa proseso. Like, yung sa visa ko two times ako na-deny sa US visa eh. mm. na Olympia na to pang Olympia oh, doon na doon ako na-down na siguro hindi na para sa akin yung bodybuilding kasi nga hindi ako makakuha ng visa kasi nga alam ko rin naman sa sarili ko na kahina-hinala ako kasi wala akong property oh, oh, di diba? oh. ba? wala pa ako nabiling property dito na tas wala akong work kasi freelance ako mm. so doon ako na-down ng sobra na parang gusto ko na lang mag-abroad na para mag-work na lang kasi may offer na sa akin nun na mag na mag work na rin sa abroad. So, yun yung pinaka umiyak ako noon eh. Kasi 16 weeks na nag-prep, as in nung pagkasabi nung denied visa sa akin, two days out ako. Depleted na depleted oh, ako. Oh, Ibang-iba yung feeling mo talaga niyan. Mm. Kuma as in naka-prep lahat ng baon ko na, naka-prep na lahat ng baon ko, naka na. Tapos biglang nag-message sa akin si ano, si Sir Kerwin na. Denied yung visa. Mm. Tulala na lang ako noon. Tapos ginawa ko yung meals ko na naka-prep. Kinakain ko. Umiiyak ako. Oh, iba. Sabi ko, ubusin ko na lang to. Tapos parang ayoko na. Na parang, ano, para sa bodybuilding ba ako. And Yan. that happened twice. Uh -huh. Tapos, kaya sobrang importante ng mga nakapaligid na tao sa'yo eh. Kasi sila ulit yung bubuhat sa sa'yo patayo. Sila yung oh. tutulak sa'yo patayo. Kasi by that time, for sure yung utak mo. Kahit anong sabihin nila, hindi mo na pinapasok sa, sa utak mo eh. Na parang dinig dito, labas dito. So, kailangan mo na nakapaligid sa'yo na consistent mm. na magsasabi mm -hmm. para ma-absorb mo na kailangan mo bumangon, kaya mo bumangon, kaya mo magtuloy-tuloy ulit. Hindi pa katapusan yan. Kung baga, doon ako naniwala na ano, na, na may tamang panahon. Baka naman kasi yung, yung dalawang beses ka na-deny, hindi mo pa nga time. Oo, kumbaga hindi pa time. Oo. Kaya doon ako naniwala na may perfect time, kumbaga God's plan. Hmm. Na kung bakit ako na-deny ngayon. Like sa Japan, na-deny din ako. Diba? Na-deny ka rin. Oo, Kasi na -dapat sa requirements lalaro, ulit. Dapat lalaro ako doon. Tapos, na-deny ako. Then tingnan mo, last year, na-approve, nakalaro ako, champion. Nice. So, Kaya perfect timing talaga. Diba? Galing. Galing <laughs> nga Pero yun nga, parang naramdaman ko yung bigla mong sinabi na ready ready ka na, sabay deny. Parang ang tagal mo nag-prepare. Oh. Sabay, wala namang kwenta yung pinrepare mo kasi hindi ka makakalala. Oh. sa mo gagamitin yun ngayon? Anong ginawa mo nun, nung nandenay ka? Yun nga, wala. wala kasi wala. Balik sa... Kung kailangan ko ulit, bumangon mag-training. So next plan ulit, Hmm. kumbaga i-work ulit natin ganyan pero hindi siya agad bumalik na talagang parang motivated ka to train everyday o, kasi ramdam na ramdam mo pa yan o, eh. kaya nga sinabi ko na sobrang thankful ako dun sa mga nakapaligid sa akin na tao na naging consistent sila para i-leave up ulit o. ako yun yung sinasabi ko sa inyo na kaya dapat i-enjoy nila yung proseso deserve ng mga nakapaligid sa'yo yung masayang ikaw. Mm. Kasi kakailanganin mo sila dun sa downside. Yes. Sila't sila rin yung sa sa'yo. Sa kanila ka rin babalik. mm -hmm. Dun ka rin sa kanila babagsak. Kaya, i-enjoy mo. Nice. Ano ba yung mga opportunities na dumating sa'yo before ka mag-Olympia tsaka after ng Olympia mo? Ay, um, like, um, noong una kasi, di ba, nag-start ako, wala akong, ano, wala akong sponsor. Mm. So, 'di na pumasok yung team KJ. Mm -hmm. Si Sir Kerwin sab um sabi niya, "Okay, tulungan kita sa ganito." Ganyan-ganyan, binigyan niya ako ng support siya yung unang tumulong sa akin. Then um nag-open yung ibang gym, sinoporta din ako. Kung Kumbaga, nagbibigay sila financial. Tapos ayun nga, supplements, apparel. Tapos ngayon, yung panalo ko sa Tokyo, doon sobrang daming offer. Offers ng... Like sa gym. Sa abroad na to? Oo. Mm. International na. Like sa apparel din. Yung sinusuot kong board short. Tapos next month, yun nga, um, mag-workout lang ako sa Japan pero bayad. Wow. Di ba? So masasabi mo na lahat ng opportunities na nakukuha mo ngayon, mm. worth it yung pagod mo? Worth it. Maging Nation, alam nyo na. <laughs> Pero, yun nga, may experience mo talaga yung sobrang down. Mm. Ang need mo lang is maging consistent. Focus ka pa rin dun. Nakakayanin mo yun. Natutuloy-tuloy mo. Maging Nation, ang dami na natin tips na nakuha sa ating Mr. Olympian. So, sana marami tayong natutunan sa kanya. Sa mga aspiring athletes dyan, uh, ulit-ulitin nyo lang yung video kasi ang dami na tips na nakuha from our Mr. Olympian. Mm -hmm. And proud ako kasi na-interview ko, nakakuha ako ng tips. Kaya lahat ng gusto niyo itanong, ako na nagtanong. <laughs> Thank you very much, brother. Basta kapag ka meron kayong isang bagay na hindi nakuha, hindi ibig sabihin hindi na para sa inyo yun. Baka meron lang talagang mas nakalatag na mas maganda para sa inyo. Perfect timing ay. Kung hindi mo pa time, baka may mas time ah. na bagay ka para don. Madadawan ka pero kailangan bumangon, bumangon. pa ulit-ulit. Kung baga, yun nga, di ba? Bumagsak ka ng walong beses. Tumayo ka ng sampung beses. Mm, so, lagi mong tatry lagi. Oh, oh. Kung ano yung gusto mo talaga mangyari sa buhay mo? Pag hmm. Pagtrabahuhan mo. Hindi ibig sabihin na nag-fail ka ngayon, fail ka ulit bukas at magiging failure ka na. Hmm. So, mayroon talagang right timing para sa lahat ng bagay. May mga pagdadaanan ka rin talaga na mahihirapan ka para hubugin 'yung sarili mo. Oh, kasi kung wala naman 'yung mga failures na yun, hindi ka matututo eh. Hindi ka talaga matututo bro. Diyan ka uhugot eh. Oh. Kaya mas magaling ka na sa oh. sa next time kasi natuto ka dito. Oo. Oh. Tama. Okay, brother, baka may gusto kang i-shoutout sa ating mga waking nation na nanonood ngayon or nakikinig din pala ng podcast. Um shoutout um thank you sa Team KG, KQM and Thank you sa MTG Meal Plan, sa um, Asel Free uh, Meat Supply ko. Yung nga pala, meron din pala. Pagko, meron ka ng, uh, uh, eto kakastayo mo lang. Hindi, ano yung sponsor ko? Ah, Meat Supply. Uh -oh. Okay, kala ko sa'yo Ayun. na. <laughs> kala tayo, Meat Supply, MTG Meal Plan, kay Bro Archie. Then, um, syempre sa Waking Supplements. Sobrang thank you, shoutout sa inyo. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa akin kasi gumagawa na and ulit ako follow. ng mga raw video. So, walang music dito na high five pero more on kwentuhan. And syempre um gusto kong i-shout out yung sobrang laki ng natulong sa akin sa visa and sa pagkatao ngayon and sobrang laki ng tulong sa akin si Senator Bong Revilla. Uh, maraming salamat po Senator Bong sa lahat ng suporta at tulong. Every time na magko-compete ako on and off season. Maraming salamat po. Ayan, Ayan. Uh, Waking Nation, marami tayo abangan sa ating Mr. Olympian. Um, so again, Waking Nation, marami tayong natutunan. Uh, kung meron kayong question baka next uh, podcast natin ma masagot pa natin di ba? Okay, waking nation. Don't forget to like, share, subscribe, comment on our social media accounts. Thank you very much Mr. Olympian Joven Sagabain. At huwag niyong kalimutan ni click yung bell button. Ayun, Dahil yun ang nakalimutan yun. Kalimutan ko. <laughs> <laughs> Peace out.